72. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. Oh, the way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. For today, batiin ko lang yung mga anniversary. So, happy 8th year anniversary, Katrina Mansala. Grabe, ang tagal na. And of course, 7th year anniversary din nila Anita Reyes, Judy Mamampat, and Rizel Pastor. Happy 7th anniversary. And of course, last but not the least, he means Ivy Melody Mandagan. Happy 6th year anniversary. Congratulations and looking forward for more years to come here in Madrid. And today also is the birthday of Romalyn Florante and of course si Pipaw, si Paolo. Para sa mga hindi nakakilala, that's Paolo. Happy birthday sa inyong dalawa. Tatlong tulog na lang dun sa mga lucky employees na mapupunta ng Hong Kong, Macau, and China. Tatlong tulog na lang. Excited na ba kayo and ready na ba kayo? And let's hear it for those first-timers na makakasama sa trip, kung kamusta na sila at kung gaano sila ka-excited at kung ready na ba silang magsayawan at mag-pictures ng mga kalokohan at ng mga i-instruct ni Sir Ian kasi sabi nga niya sa post niya, di ba, pakapalan ng mukha pagdating sa ibang bansa. Kailangan kwela lahat dun. Okay, bawal KJ. Handa na ako sumayaw! First time ko bang sumama pero panis yung mga papagawa sa amin ni Sir Ian. I feel so thankful dahil nga privilege ito na naibigay ng Madrid, Philippines. Buti na lang walang nakakalala sa amin doon. Handa na ako nilumadlad! Nag-iipon na nga ako ng lakas ng loob. Nagpa-practice na kaya ako ng kanta. La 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 la. Kakayanin kong gumawa ng MTV. Nung araw para mag-practice at paghandaan yung mga ipapagawa ni Sir Ian sa amin. Hong Kong, Macau, China, get ready. Party na Madrid! Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you